kalasahan. Tulugong baran makaulong. Teka, turugong. Tulugong. Baran makaulong. Barang kang maulog. Kalasahan. Yeah, maksudul. Babae mang durupang. Babae madurupan. Maraw pa ko dayang nabutang. Narapagaw na nga nabutan. What's the meaning of that sa Tagalog? You're gonna die. Parang namatay ka na. Mamatay ka ako, mabuti na. Bala kayo dyan. Bala kayo dyan. Well, hindi ako mamatay. Ako si Cardo. Your name is Nick Sam. Go. Hello mga kalasahan. Tapos, Maksukol. Mga tao sa dyan. Kumusta ka? Yarn. So, ngayon araw, magkanta ako ng Tausug. Alright, so, kanta tayo ng Tausug. Tara, go. Tausug. Anong pangalan ng kanta yan? Tulugong. Tulugong. Karagbus mo. Tulugong Karagus mo? Karagbus ko. Karagusto. Karagbus ko. Tulugong. Tulugong. Baran makaulong. Dito tayo. Imbayo kubing. Go. Let's go. Kanta tayo ng Tausug. Go. One. Masusog. Wait lang. Kapag nasabi mo isang line, ako din, magsabihin din ako. Go. Unang line lang. Unang line. Go. Masusog. Para. Ulitin mo? On maasusog. On maasusug. Lando makayog. Lando matayog. Makayog. Buok. Lando makayog. Mahaba inliog. Mahaba ilihog. Malakbang intaykod. Maglangbag itayhod. Oy, tawa sila. Mali ba sila? Makusog. Uli mo, ha? Apag siya buhan, siya makusog. Apang si hamo mainga sa buso. Ano daw? Apag siya buhan, siya makusog. Dahan. Apag siya buhan, Teka. Akpa si abuhan. siya makusog. Siya makusog. Nasag daw simbolis, Nasaga simpolis. parang ko napugpog. Parang punakpupog. From the start, go. On maasusog, lando Teka. Hindi. Kapag isa, ako na. Yeah. Ge. Go. On maasusog, On maasusug. lando makayog. Dandu makayog. Mahabain buok, Mahaba imbuog. Ito, mahaba. Bala kayo dyan. malakbang intaykod. Mahambang intay ko. Apag siya buwan, Apag siya buwang. siya makusog. Siya maksukog. Nasag daw simpulis, Ulit mo? nasag daw simpulis. Nagsagaw simpolis. Baran na pugpog. Baarin na popog. Kanta mo, direksyon. Go. Direksyon. Ang maasusog, Yeah. lando makayo. Okay. Mahabain buok, malakbangin taykod. Apag siya buwan, siya makusog. Nasagaw simpulis, baran na pugpog. Okay. Ulugong. Baran makaulong. Oy. Dito tayo. Against the light. Yeah. Let's go. Sama ka. Marunong ka? Go. Tulugong, baran makaulong. Teka. Ako next. Turugong. Tulugong. Baran makaulong. Bara kang maulog. Baran makaulong. Para makaulong. Yes. Imbayo kubing, Iba yung kubing. di magpus na kambing. Kambing sa Tagalog, a goat. Yes. Alam mo yan? Kubing yung ano ba yung kubing sa Tagalog? Ulitin mo yung kata. Yung kubing kanyang Oo. kining. Ulitin mo yung kata. Go, from the beginning. Let's go. Go. Tulugong, baran makaulong. Yeah? Imbayo kubing, matalyo mo lubong. Dumadaw magsaka. Magtalyo ko yung bong. Ulitin mo? Mata mo limulubong. Matalyo mo lubong. Magkalyo mo lobong. Kalasahan. Yeah. Maksukol. Ano pa? Maksukol mga kalasahan. Maksukol mga kalasahan. Maksukol. Una pa yung mga nakat ka na. Mga kanta-kanta sa Tausug. Oh.
Bukon. Birad Dali. Birad Dali si. Ah. Birad. Yeah. Meron. Kumaindain ilong mo. Teka, okay, teka. Kung mahindain ilong mo, Diyo bulbul pa inilok mo. buwaging ipay ilog mo. Diyo bulbul pa inilok mo. Diyo bulbul paing ilong mo. Babae ikaw manapso. Bahay ikaw na napso. Nagbus ka balbalan. Nabuskaw pagpalan. Nagbus pa sahitan. Sabus pataitan. Di ka pangandulan. Di ka pa pangulan. Babae mang durupang. Babae madurupan. Maraw pa kau dayang nabutang. Narapagaw na nga nabutan. Tama, ano ibig sabihin nun? What's the meaning of that sa Tagalog? Maraw pa Ano ibig sabihin nun? You're gonna die. Di ba nang namatay ka? Mamatay ka ako, mabuti na. Bala kayo dyan. Oh, bala kayo dyan. Well, hindi ako mamatay. Ako si Cardo. Cardo. Dalisay. Oh, ako yung Cardo Dalisay. Hindi ako mamatay. Yun. So, maraming salamat mga tausug. Yes, Magsukol mga kalasan. Thank you for the love and support kay Matsuko, mga kalasahan. Matsuko. Magsukol kay mo. Ngangan mo. Siyungan mo. Ikra Mamad Ibno. Ekram, ano? Sige. Ikaw. Sige daw. Siyungan kau. Hindi, ulit na mali. Siyungan mo. Okay. Faisal Salim. So, mag-subscribe kayo sa page niya, tapos mag-follow kayo ng page niya, okay? Ikaw, what's your name, bro? What's your name? Mixaw. Yes. Mixaw. My name is Lisa. My name is Mixaw. Mixaw. Nixaw. What is the meaning of that? Pogi. Pogi. Nixaw. Okay. So, say your name is Nixaw. Your name is Nixa. Pogi. Pogi. Bobo. You're Pogi. Ingat po kayo dyan, ha? Salamat Rogano. Hindi, Magsukul. Magsukul, kalasahan. Nga.